So nasaraan, may gabi ka na itong tanan. Maayong gabi. Okay, sa pasalamatan sa itong ginawa, na nagatambong ka ng Santos nga misa, aron na to siya mapasalamatan sa mga grasya at mga dawa. Tagal ng ginong usap, kamasipang pakpak. Very good, perfect dire. Okay. Yato sa kamusta na mga suking tigpaminaw o suking tumatanaw. Tigpaminaw kaning nasa ko atubangan. Ang mga tig pananaw katungtuan sa kamingawan nasa online. Dito kita na kaya diri sa mga tubangan naka-face mask. Ang dito sa kamingawan naka-Facebook. Ako face lot. Wala salamatan gyapon natang ginoan. Nyabutang na mo, gabantay mo, no, sa itong kinabuhi, no, labi na ni panahon na karoon natin sa COVID, no, daghan kayo mga way kwarta, na marigin sila, wapay kas, wapag ibugas. Mo ito ka din sa kataw, ni ko siya nangita kong tao, akong Tagalog, 1 million, no? Pero kinalang katong tao nga makahatag sa nakong 2 million. Kaya marigin ngayon na lagi, no? Labi na karoon, nagsasahan ito, pang kwarta, nalagyan po yung mga kurakot, no? Napader, MGCQ na biyata. So, marigya po ay kuan, marigya po ng istoryaha. Nagya po yung mga kurakot. Kaya mo ito nanining sa MGCQ. Unsa man na, mapadayon gihapon ang kurakot sa kwarta. Kamaringan ngayon, adag yun. Mga na, tungkol nini kayo tayo kwarta, daghan kita mga utang. So, kainumdum pa mo sa tapanutihon gani, may tungkol sa utang. Unta to Brad? Utang, lipay, bayad, likay, ningil, away, tinda, hapay, tindira, mahay, may pamatay. Kaya maligyan na ito ngayon, nanag yun. Muna nga, mautang yun ang tao, no? Yung sa katindahan, nalusasura sa gabi, nainabot sa day, utang siya. Ha? Uy, yun, manira namin. Siya, di ba, mabayad ko sa utang. Mga blipo di ay sa'yo pa man. Kaya maligyan na, pastilan mo na. Ang kuya walis, mamatanod ka na kita itong utang sa gugma. Ngantod ka rin o pagyapon ka mo na. Kaya ang gugma, waayuha sa pagtagad. Ipautang lang siyang kasakit. Mo na naghilak. Yung itong tao siya, saan niya kumangon ng babae? Nga naman, nagsige naghilak. Ay, basig na ko ano siya. Na-dispress na siya sa iyang gugma. Kabata pa niya, pinaglayang edad siya, 8 kabuwang. Kaya maligilak. Kaya maligilak. Pastilan gano'n, no? Naligilak ito matag, ano? Manalagingan sa panultihon, ha? Sa samtang single pa siya, no? He was able, no, to make wonders happen. Sa na nakauyab na siya, he was able to see wonders happen. Pero sila namin yun na siya, he wonders what happened. Kaya maligilak ngayon na Muna kuya pa, no? Kung nakautang ka niya, palinlo na ka. Ito sa katao, nakautang sa bangko. No? Gitiksan siya ang imong balay, kung imong mga auto, amo na embargohon. So kuya pa siya, pagkatao ni text, ay wrong send di ay. Sabi niyang di paya. Pero pagkatao ni text sa kusab, sa dili day impaso ng imong mga utang tanan. Wow, pwerte niyang di paya. No? Mao sa na itabo sa itong ebanghelyo karon ha? Nga diin, dunay nang utang so sa kaamo, kung kadako sa iyang utang, gipapas ang tanan. Ha? Kataas sa iyang listahan. No? Apal nagadaot na, kato nagkautang, nga doon na sa iyang nagkautang niya, nga gamay kay utang, wa niya pa sa igluwa, nga buburot nga kay ang lista sa iyang mga utang. Para ko sa itong mga maestro, no? Kung mag-test o mag-oral, murag doon ay favoritism. Pedro, sa man spell adobo. A-D-O-B-O. Very good. O Maria, spell humba. Ma'am, H-U-M-B-A. Very good. O Juan, spell kamunggay. Sama ko lagi na, mas taas ako dayon. Ilis ni nagbobo, ma'am. So sige lang, spell mangga. Sama ninog hilaw. Baita. Kaya mo naging ngayon na gina, no? Mawala nga nangutan na si Pedro sa Ginoo, Lord. Sa akong pagpasaylo, kapila man ako pasaylo na ako yung tao, no? Kapito ba? Iyan ang nag-maximum dahan, ha? Kaya kaniad to good. Ang pagpasaylo ko ito brastulo, kung upat na kurang extended na, pito ba? Pero nito bag sa Jesus, di lang pito, kundi kapituan kapito. Moto sa mo't unlimited, no? Pero kung kasakit sa imong ibati, sa ibuhat sa katao, imo ka mapasaylo, doon na nga nagkumpare, nagkita, siyempre, siya nga naman, kamo ba? Kung sa imong misis ba, no? Maghagka na higay mo na sa inyong kwarto, ayaw palampi, kay kita kayo sa ubos. Ay, gabi ay, mga tao, nagsinagitay, kaya nakita nyo gabi, diya ka, naghawak mo sa inyong kwarto. Ha? Huwag man kumuuli gabi eh. So, mapasaylo ka to, no?
So mo na, no? Mo na yung ginakirata magpasaylo kay nga naman, ang tanan magkasala, no? Mo na kinalan pasayloon, sana all. Mo nilang ging, ano, may pang friendship, okay, murag na something, no? Pero ang relationship, murag mag-nothing. Kaya manigyan sa ginawa, no? Mo na ikaduha, ang pagpasaylo, kinalan, why kondisyon? Mingon ka, oh, pasayloon ako siya. Pero ayaw lang pakita na ko kaya ginantagod-taguron yun na ako iyang naong. Paita, na may kondisyon. Mo na usay mo, kung magkita, dilitag doon, yung ipasaylo na po, no? Manigingon sa uban nga mag-text ba, no? Sige kung text ni mo, no? Mura kong kalag na nagparamdam. Pero ikaw, mura kong patay nga walang pakialam. Paita, kaya usay, di mo sa tarungon, no? Rani ko uban nga maninda, ni Tagalog nga naninda, diya, kasirola, dobling gamit, ha? Bakit dobling gamit? Kasi sa umaga, kasirola. Sa gabi, arinola. Nakita. Kaya rin sa gano'n, grabe gano'n. Pero nakamantay mo, na diya sa pagpasaylo doon na kita i-give up. Wow. Mga butang, nagdautan na nasa itong kagalingon. A, B, C, D, E. What do you give up usually? A, anger. B, bitterness. C, cruelty. D, depression. E, envy. Grabe mo sa uno. Dali na kita masuya. No? Pero ningon sila, no? Nasa Russia ko, no, ang vaccine, nana sila sa phase 3. Sa Indonesia, nana sa phase 1. Sa Pilipinas, diay, napa sila sa phase share. Baito. Kaya nga nawa, kaya lahi. Mao na, nga gino, no? Mao na, kiranta magpasaylo. Wala na ang karaan nga palutihan nga nagaingon, no? Na an eye for an eye or a tooth for a tooth, no? E kung ito lang tumanon, an eye for an eye, daghan kaya nga bulhog, at tooth for a tooth, daghan kaya nga pangag, no? So mo nagkarapan pasaylo, doon na sa strategy. Pero gusto buhat sa mga tao karon, kaya ang barter gibawal naman, so mag-online selling na lang, ano, kay giban. Nang ubasan, hindi mo sila nga, dito lang kung manindag online, no? Nga naman, hadlo ko, basig ako ang orderon. Pero giningon sa nila nga ang pagpasaylo, it's a process. Mo din ang forgive and forget. Pero lisod ang forget. Kaya nga naman, there is a process. No? Mag-una kita sa forgive. Because after we have forgiven, after we forgive, masunod din na we forgo. Ato na napabayaan. No? Kaya kung humana kaning we forgo, mauna time na we forget. And after you have forgotten, kalimot na ka, and you will see the final phase. We foresee the future. Magkaplano na ta. O dahil ano sa we forgive, usay dita magkapasaylo nga naman tungod sa mga bad memories. Mo na nga bad memories at yung mga something positive memories. Para sa gugmagod, gusto na ko nga magkadaghan ko mga good memories. Saan man, pagpalit og memory card. Kaya mo rin nga pagka-distudio man. You will able to forgo. Manusay, wak man siya, dibaga ka sa tuya ba, pagkita na naglain. Gusto ka, pakita na lang tambok. Nga naman tambok, kaya di biyaan, kay hinay mamudagan. Kaya sa panasang mission i-forget. Mula ka, ito lang yung timanan, no? Ngayon na ito sa kagalingan, ito yung sa katao, bye-bye, na ako yung magic. Saan magic? Makalimot ka. Saan na? Sa magic kong tika, no? Na makalimtan mo si Nicole. Isang Nicole, kaya tanawara, epektibo. Nagalimot na ka. Kaya mo rin nga ngayon na gina. Di mo sana sa we foresee, ha? Na magkaibol na ta, kung ano ta sa pagplano, sa ito kinabuhi ko na pasaylo na ito atong isi katao, no? Pero sa katao, nagkaog ayos, sabay nga nagkaog ayos, lami, sabay lagi lami, masaway sa red horse. Baita. Kaya mo rin nga ngayon na gina. And finally, ang pag-forgive, there is a system. Noon sa man, kailangan doon na sa gamay nga pagpasakit sa isig kataw nga masakitan sila kaya itong kurihian nga maagi sila sa tarong nga dalan. No? Kaya usahay, ang kasakit mo na mahimong sirudanan palang sa kabaguhan. Mabta na ang importance niya sa gitawag na itong fraternal correction. Nagtainahan, bulhog. So galagot ang anak, bugal-bugalan siya. Siya mga classmate, yung mama bulhog, yung mama bulhog. Punta rin ka usayan, hindi na yung mama, ma, hindi na ko gagwantay, mulayas ko din diyaan tiga. Kaya hindi na ko gagwantay, sugsugon ko nga akong mama bulhog, diya ka na. Paglakaw niya sa sigidong, pero palihog ang pingyang imong mga mata. Nga naman, dito niya ni Bawaan. Katuloy iyang mata,
gikan sa iyang mama kay sa gamay pa siya gipirahan ang iyang kaugalingong mata sa inahan mo gihatag aron siya makakitang balik sa duha niya ka mata. Usahay ta rin ana sa atong kinabuhi no kinsa to atong gipasakitan mao rin tayo naghatag na tuog dakong tabang. Amo na nitabo kang Kristo gisakit ni BBI no nilansang sa krus na sa walay kay bawo sa mga tao nga iyang paglansa o pasakit para sa talagang galingon na kita maluwas. No? And that is the mystery and the pain of forgiving. Pero at the end, kung kita ma-forgiven, pagkanindot sa atong feeling. Malilap ang challenge para sa mga sa kanato, ha? Kung sa itong kinabuhi, mantigong kita sa pagpasaylo, kay diha sa itong pagpasaylo sa itong sikataw, kita usap, mapasaylo sa Ginoo. Amen. Amen.